ninyong Papa P. As in Polo. Pinyo na ko ay dulong inday. Gato kang K. Biyahe-biyahe ang akong trabaho. Mo siguro hinungdan. Kanakabaton o kulukadidong ang akong asawa. Sakit man, apan mao kanay kamatuuran. Kung wala ko, laing laki ang muanha sa among panimay. What are ginaingon when the cat is away? And the mouse was playing. Nakahiring na kong daan. Pindutan ako sa akong mga barkada. Apan di lang ako gustong sukmatan ang akong asawa. Kaya ko gustong magbuwag mi. Hangtod sa kaadlaw, wa naging kong kapugong sa akong gibati ay duluginday. Dini sa mong panimay, sa may takunan, dinhi nagsugod. Ang Gapnud! Buhi! Unsay wala? Wala lagi. Dear, sa mga dear. Kabalo na ko Puro sa mga pinukod. nakaminos sa kuwa sa kuwa ng kanay mo mga pangutanahan, dear. Kasi nakaminos. Ikaw may nakaminos sa kuha. Ayun pang inana, dear. Kaloko ka sa kuha. Kalog ko ba ko sa mga, sa may anong kaingon magkaana. Ha? Kasi nakaingon. Talaga ka sa kumbok ng bangko kaayo? Naka-slash-slash? Dili ako ang nag-ingon, anak. Ha? Ha? Ang atong mga silingan. Pinto maka ng mga silingan dyan ang mga chismosa ko na yung mga live buhat. Hindi magbaraha. Magchismis. Samangka, di magkaka... Magkamataw sa kuwa, dear. Sunduon ka dirig sakyanan, unya. Kadlaw na kay uli. Sa sakyanan na, uy, patakarwang ka mag-dito. Agi ng bike niya, sakyanan rin noon. Lakra pa kayo sa lapok ng ligid sa sakyanan, no? Alangan nga naman nag-greeter diri, greeter man na. Samangka, uy. Gibubuan dyan ka sa kuha ba? O sa may gusto niyo may tabo sa itong pamilya, dear? Mabungkag! Dear, ayoko ko na pag-istorya, dear. Samangka, ikaw ba? Muna, minuhatan mag-siguro na ni mo. Muna, huwag kayo ka, anak ka. Ayaw kong baliha. Ayaw pagsalig ka naka-slash imong buhok. Talaga kas kung bakos na stripe, nana ka. Na. O, hindi mo trabaho. Dami ko ba ako di mo gabi, dear? Ay, kung ka na, dear? Gusto hindi mo mabungkag, ha? Ha? O, ganyan mo gusto? Dear, wala ko na kang anak ko. Ikaw, yan naman na yung una-una. Naaro na ni mo, dear. Aliog lang, ayaw rin buhat. Wala lang ko na binuwalang hindi mo lagi. Sa mangka. Wala ko bibibibihag na lang ko, Bing. Buhay ko. Dali ay ba, ikaw, Kung gusto mo madaot ang atong pamilya, ha? Please lang. Wala man, dear. Wala man, dear. Anya, hiling na mong anabs, day. Oo, hiling siya, pero totoo mo to, hadlok mo to sa kuha. Sir mo to ka, istoryan ako. Ako lang hilak-hilaka to. Mulian man dayon to. O di na kung ganani mo ba? Mayo kay ka mo dala ba? Wes, walang I love you kay kuni mo. Aron. Are you ready for the big fight? Ikaw, ganina rabi ako ready doing. Ano kung ganahan ba? Ano na kita dali ba? Dito gasto. Dito mo gasto glass ba? Ganito ito siyang balay ba? Ito na napatan niya. Ano na dugayan?
Ikaw ba? Grabe na ito. Ba't pa sa likang? Ginugit yung bangkil, oh. Diyan! Karoon na ba? Ininis na namin ibig. Masalin na ibig. Ipahit ako ng panggil. Balot ka na yung trabaho. Kapag yung trabaho masa. Yung ganahan ng mga pa. Salawitan. Deal, nalawag ka deal. Bihan na patik-atik na yun. Nagiging ilang babae ba nga? Wala na patik-atik na yun. Someday. Ano, nakikiyak ko dito ilan ko, ano yun, ang Shana. Ano mo ba? Na-stress na sa kadlaw. Ano, hindi ka magod mo yan. Kanta ka siya tito, gaduwa ni sungka ba? Karoon mo gaduwa sungka god. Sakto na kami kung alibad. Oo, dalawin sungka. Kabalo ba kang sa kadlaw no? Kasi may naglawa na yun. Dili. Wala yung bibis pa rin, pagkain na haya ka ni. Oh, gahapon ang ribis. Ganiha. Pagpatak sa alas 12, Bernes na, di ba? Kagahapon ang atong anniversary. Ayo, tama. Tama. Anniversary di... Tanawang ang panghanda ang pagkaon, no? Natunaw na lang ng kandila diha. Nalaos na lang ng buwak diha. Ay, Natunaw na lang ng chocolate diha. Asa man kagikan? Alam na, busy lagi mi dito. Sige, may chika-chika ka. Bala, ka nga, mingaw kay Dre niya. Samok ayaw ng mga silingan. Diyan nga po. Miti na lang kaingana ba? Gusto nyo din mo mabungkag niya ng pamilya ba? Wala ko. Hindi ko gusto mabungkang nga mamili. Ikaw ba? Lain magkakayo. Uy, ito grit ba? Na. Huwag ganyan mo gusto. Huwag ganyan mo gusto may tabo. Hindi, may bihag ko lang. Sa lungsod sa Buena Vista, may tulog ka mga dalaga. Dili na ko. Dili na ko. Kasi dili na. Dili na ako kaya ni. Usaman, ikaw. Patayo-ayo na lang si mong Puloy, kinabuhi. ikaw puloy ba? Yung pag ilalagod, Loy? Okay. Pag-amping kanunay ha. Inumdumi nga. Galo ni mga laksan. Yung laksan na nung sulo na ko. Istaklo ba? Kabalo ka. Oo, asaman, mulakaw na juga. Grabe sa mga. Oy, di ka pa pugong, So Loy. natin pa'y balon nga. Kahit pa paano gimahal ka. Grabe naman sa kaloy, uy. Ano man sa'yo mong buta sa butloy? Sige na. Puloy. Banto na ko. Puloy. Loy, ang ubag na talaga. Ako na ba gisod sa malita na sa nina, Loy? Loy, Puloy! Ngitin biya ka niya, Loy. Sige. Bahala ka. Loy! Uy, Puloy! Talay mo malita na mo sa nina, diriyaw din makakababalik. Loy! Len, salamat kay Len ha. Kay palipay na mo akong kinabuhi. Muna marigwits na. Okay, kayo na luyo. Uy, Muna marig... kataanan kayo. Len, Asa may mo gusto? Iluto na ako na yung ulo. Para pag na yung gusto ka na yung luto na yung ulo. luta ko ni. Lain kayo yung ulo ko. Nalipay ka? Salamat kay Len ha. Pagtarong ba? Lagyan, lipay lagi. Kami, bibi. Tatuan. Ay, luwain ang ulo. Wala ka plaster eh. Salamat kay Len ha. Da.
Naunsa mo ka diri? Dear, kanang yan ko diri, dear. Gusto ko mag-istorya ni mo, dear. Napabalita ang istoryahan. Sige na ko, dear. Yan na biya ko ni mo diri, dear. Kaya gusto ko mag-istorya ni mo, dear. Sige na ko, dear. Dear ba, dear? Sa istoryahan na to? Ano mo, dear? Kanang gusto ko mag-uli ni mo, dear. Kumukya ba sa imo, ha, dear? Di ba? Na naman kay taklo? Dear, nalilagay ko, dear, nga ikaw ako Nanapoy takla. Dear, nalilagay ako, dear, nga mas ma-enjoy mo ko, dear, malipay ko kung ikaw ako kauban sa timok ng kinabuhi, dear. Kasado biya ta, dear, pa? Pabalo ka? Kailan ko ito yung aktor ba? Kilots ni mo, kailan ko ito? Motumulta after das puan. Kung ano dito naman, dear, piso naman, dear. Dear. Adlok sa tabuli. Sige na, dear. Sige na, dear, ba, dear? Dili na ko. Tama na to. Dear, ay ko na, dear. Bil ba kaya ko na, di ko katulog. Naanak ko yung lain. Ha? Naanak ko yung lain. Doon pa ka na? Di ko naman. Di ko bulagot mo. Bulagot mo, dear. Sa buko ko lang yung kinabuhi, dear. Di naman patulungan maghayang, dear. Ano mo sinamok mo ka? Dear. Kapag bito buhian na tika. Nanakay kagawasan, baka mo sinamok na ko sa kuha. Dear, gusto ko ikaw kauban, dear. Dili na lagi ikaw. Dear, say. Ano yung wala sa buko tama? Di ka gusto mo balik ako? Sambo ko naman yung kinabuhi, ha? Samokon ko ka mo! Samokon ko ka mo!